Siguro feeling nila agawin yung babae. Yes. Dinitaw namin. Wow. Ay, hindi ko naman magagamit yung breeding niya. Nagpagawa ako ito. 28 lahat yan. So bago kondisyonin, dyan dadaan. Bibigyan ng liberator para linisin yung atay, para yung sustansya ng kondisyon ng feed tanggap ng katawan. Tapos pupurgayin na, liliguan. Pagkatapos dito dahil mga 5 days lang sila, minsan 4 days dahil sa dami ng nilalaban. Babae nagpapakain yan si Ana. Para nung babae na mas maalaga, nung lalaki nakakalbo yung damo.